sa sistema po pinapairan. Hindi na po nababayaran. Kahit lumabas yan, kahit namatay na yun dyan sa loob ng kulungan, hindi na po mababalik yung buhay ng iwan. So sir, hindi dapat pagdataan yung seriousness ng war on drugs sa administrasyon at saka yung paglaban sa corruption at tiyak na may gagawin hambang dito sa Konektado po ito lahat eh. Konektado dito yung war on drugs, konektado dito yung crime against crime and against corruption. Tatlong pinaglalaban namin ni Pangulong Duterte ay konektado po ito. Sir, clarification, disappointed ka kay Chief kasi Bakit nga po nakalusot yung